Hello guys, andito tayo ngayon sa SNR Palasyao, Pangasinan. Pasasalamat ng maraming mga tao dahil meron ng SNR dito. Pero pasyalan natin. Ano meron ito? Yun, oh. Uy, nang siya, hindi ka sa siya ka doon. Iba't ibang mga stocks meron sila. Sabihin natin yung iba mga imported. So dito guys, lahat ng gustong bibili kailangan ng membership card. At yung mga prices dito, sabihin natin affordable. Mga gamit sa bahay dito banda. Maraming mga tao dito na may mga pera. 529 lang to kuya. Padaan. Ano kung nga doon? Paano kung kaya nyo na? Fumigasyon? May mga towels. Ayan o. Appliances doon. Ito, gamit sa bahay. Yun o, mga tao. Talagang pili kung anong gusto. May mga foreigners din andito. Bumibili. May mga soft drinks din, Coca-Cola, Pepsi. Dito naman
noodles ito ah. Eh, century ito na. Malaki oh. Di Mike, nakadupay ako ka. Mga ano, salasits, mga bangko. Yung telo. Magkano kaya ito? Malawak din ah. Uy, may mga bikes guys. Iba't ibang mga goods pwede nang bilhin dito. Okay, sir. Cranberry. Mga chocolates. Ito lang, isa tago mo. Ayun, pwede mga buti yan ha. Masalitan. At least guys, ngayon ay pasok kami. Dahil sabi nila, nung mga nakaraan marami daw tao dito. Kaya mahirap pumasok. So guys, no? So para sa inyo na hindi pa nakakapasyal dito, makita niyo itong video. Uy, malaki na ano, tortilla chips. Okay ah. Mga juice ito. Organic, low fat. Yun na sausage na malaki ata. Dito ganda. Uy, meron silang ano guys, turkey. Bread. Ice cream. May mga cakes din pala sila rito.